pitcher. Habang naka sa second. Save. Runners on the first save. Nampabak tapos ang teamman kay Francis. So out, runner for first second. Francis Bucky. Play ball. First focus of Carlos Mini. Tuwis Lelong, save. Runner in third, save. Nagbabaksamban si Camo, Edgar. Ekiner, Edgar. Peter Cano. Kaya tara dito, pakipir ka na wawa, akawal po. Isa Lelong, save. Runner in first, second, save. Jersey Jose, manuya po pagkita po sa mat. Peter Cano. Kaya tatita si Pinupo. Tuamao, Karada, Paul Riao, strike here. Peter sa Cano. Kaya tatita ka Riao. Tuamao, Karada, Paul Siu, strike here. Jersey Jose. Peter sa Cano. Kaya tarkasiluwa dito. Tuamao, Karada, Carlos Arialo. Full base. Dan sebab full base yun. Not. Peter Hata aman papakita mo. Peter Katarati ko. Suwap po kaya strike. Ada strike Riau, Paul. Peter sa kanan sa Katarati sa Riauin. Tuamao, Karada, strike Riau, Paul Riau, Peter Hata. Peter sa Karada. Paki. Kapala. Francis Lelong, save. Peter out. Runner na po first, second. Corin Cornelius, menuya po pakita mo sa man. Pitcher na napata. Kaya tara dito sa Pinupo. Tuamao. Karada Paul Riau. Strike Wong Corin. Kaya Riau na dito sa Tuamao. Karada Paul Siu. Strike Wong Corin. Ball pa. Karada na Corazon Halo. Full base. Magpabaksaman dito mo, Tio Salmon. Tio Salmon, manuya imen sapat full base. Si pinubuhat dito. Tuamao, Karada Paul Riau, strike Wong Tio. Dito sa kanan Katarati Riauin. Suwap po kaya strike. Karada strike Riau, Paul Riau, Wong Tio Salmon. Dito sa kanan. Kag dito ketar kasunod. Ada Tuamao kata full count. Pitcher kanan ta. Ang Katarati lasin na po. Ada Tio Paki. Alakit. Kakana Karda. Itinar Lelong. Save. Runner for Pace Carlos. One out on team man. Kevin Charlie man pagpakita mo. Pitcher Qatar. Supinuput. Short at sakalat second out. Kasal first. Save. Ada Josie. Limpo home. Save. Second out. Charlie manuya pagpakita mo.
Out Rio or man. Out Rio. Siguro po dito. One Pocky. Pabol. Para the strike Rio. Pole Wong. Wani Jolly. Pitcher Kanufta. Kagdi keter karyawan po dito. Dan isa. Dapat nakasal ang teolo. Runa dengan. Harus benar. Rio. Ininiglan, Kupang Limaw. Man, kita Limaw. Karena the score, ukatagala. Man, kesugilat yang isak tuaw. Tipoy. Uy, sakmak rumak. Malok kulukul ting Rio isak wadu. Sabi mo sa ganito lang na kamatong pukupan ng Palimaw. Dan Pabotano, Rukins, Ikin. Kaya po dito. Sa Wapagi. Paul Riau. Strike Riau, Paul Riau, ang tather. Ati the Pagi Pila Potter, Karata Rukins, Keso Mararalalil first. Siya Mararatiwatiway, Lel second. Ano nga manpoksang yating team Sabon. Taon Yohanis Kaganap kayo ni Alex. Kayo no po siya kati do taon Poki. Alam na po ng shortstop pagka third. Karata Rukins mararasa ang second at the third. Mararasa ang atito home. Kasara alap save na po second. Sa gusto ala po third. One-foot timer kayo ni Alex. Kaganap rin kayo ni Brian Wingland. Pitcher on up. Time. Pitcher ketar kayo ni buat dito. Flat karata Paul Riau ang team Sabon. Runner na po third. Kariyaw na po shock na awawad ito kayo ni Club Buck. Ano po third tapper sa Wakulti. Taon ka sa wad ito home. Tapper sa Wakulti. Putawad third. Save on third kayo ni Mara na po sa kan. Manpot tayo mo Brian Wingland. Basta ng PPOY kung kayo ito na usap po kayo. Kaya mo, wali-alian upriyaw na upungan first, taga third. Francis Salomon nanala third. The third ala first. Brian Pocky upriyaw. Fair ball, karata Brian, kiskisaw. Tuhan ato, kayo ni Tilka. Brian mo muna kamamar po second, pula save po second base. Magpag tayo mo, Jeffrey Hobe. No out, runner po second. Pitcher mo man kaganap. Kayo no po sok na wawa dito. Jeffrey Glass, away Pocky, sa mga karata Paul Riau. Kariyaw na po sa kaganap, sok na wawa dito. Jeffrey Pocky, ala second tapper sa Wakulti. Karata Brian Mararas na second at the third. Jinky sa Mararata was safe, Brian home.
And put time out, Cedric, John, kaganap mo rin Cedric. Martamian, Laban. No out. Runner for second, pitcher kaganap, Qatar kayo na po, Cedric Paki, Pirway po shortstop, Anway Lip, Rat Tapper. Gigi Anway safe for third, Fiat out for first. Dan pertama Martamian Laban, kaganap, propose Perman. No out on team yellow, runner for first third. Pitcher naman kaganap, catcher sa kalalat, kayo na po dito Martamian Kilap, Paki ala third sa Watapang. Para Chichi Marara dito po Piak Kasyawa Bantok, pula po second. Para runner for first second, magpagkano, propose Perman, kaganap pa rin, Norieka Leka. Time on that. Pitcher on up. Kayo na po sa tito. Propose katantang sa Wapagi. Arata Paul Riao. No out ang Sapon. Riao na po. Kaunap Katarak. Propose kilap pa. Pita ati walik. Rapagi-pagi. Katat galing walo. Arata Pia Marara to Tatat. Martamian sa Marara to third. Rakaras kesug-sug-sug. Tapper. Out on home. Karata out there on team Sapon. Ben put time out Norieka Leka. Runner minimina for second. Kaganap mo rin Norieka Kirionis. Out there on Sapon. Pitcher on kayo na po siya ka dito. Norieka sa Waipoki apa strike. Karata 2 strike. Kariyaw na po sa ka dito Norieka Pak. Anway second tapper. Sa Waita Party karata Norieka safe for first. Propose Kasawatila. Ala po yatan. Pinama, 2 out. 2 out. Propose Tilta 2 out. Norieka out for first, karata 2 out. Propose at ng third, ato Tilta, karata. Sorry. Tamang yawi, Norieka Kasula first, Eswin Kalalale, Kapurlali Karatarakan Tak, Pain Kisentang alas second. Kayo na po dito carry back sa walil karata, strike, 2 strike, 1 yellow, karyaw na po dito carry back, Sangatiway, halala, main plus Spanish Wall, sa mga karkarak po carry, ulti, second, pula second, two base. Utang Marara Tolu, 2 base. Rupoyo sa po yatan Spanish Wall karata 2 base Manuyawi. Tayo na Wayne Colonia curfew, makol na masaripoy. Pitcher Rononov Qatar, Sean Kilapaki sa Pita Nawawa, Rapino Pagi, sa Watapang karata carry. Gusto hati the home. Sean safe for second. Nagpatano sa Sapon, Ricky second, runner na po second, 2 out, ang yellow. Pitcher kaganap. Kayo na po shock dito. Strike, karata Riau, strike Riau, Poleo, ang yellow. Kariyaw na po shock dito, Ricky Spock, Anway shortstop tapper sa walang, karata Sean Marara sa second, third. Hati the home. Ricky Stoga po first. Nagpok time out, Don Yonis.
Kayo na po shock dito taon kila sa Wapagi. Strike. Karata strike Riau ang yellow. Runner for first to out. Kayo na po shock dito. Kasusok sa Wapagi. Karata Riau. Kasiluna po shock dito taon pak. 50 way. Pagi. Sa Wapagi karata. Nita Riau po face. Release Kesawala third. Kesawala third. Sa gina na dito on. Kesawala down. Carrier Kesawala third. Okay. Utamas. Dan pertama kayo ni Alex. Runner muna po third. 2 out. Men pertama kayo ni Alex. Runner muna po third. Pitcher kagono. Kasa kayo na po dito. Kayo nagla. Sa Wapagi. Tip. Karata Paul Riau. Riau na po saksok. Nawawa dito kayo ni Pak. Sakata nawawa. Pirla na po ulit. Karata Pabot. Strike Riau. Paul Riau. On yellow. Men pertama. Paul Riau. Strike Riau. Kayo ni Pakilel. Sewelel karata strike out. Karata out sino ang labdi kayo Wayne Sages. Kaya mo ba sa ganito lang pagtunta Kopa ng Panlimaw. Sa puan kanagila rapok po Kopa ng Panlimaw. Tara katilita tem Isak. Karata tenisak matilta na Kopa ng Panlimaw. Ang sapon karata wagtang lanteng mamina. Sapon enut kolokol teng Silisak wanaw. Lepti kaisu kolokol teng Isak tuaw. Silisak wanaw. Isak tuaw. Silisak wanaw ang lapiti kayo Wayne Sages. Isak tuaw ang lapiti kayo si Wayne Matalanim. Dapat top. Kira. Men pagbok kayo sa lapiti kayo Christopher Samson, kayo na pasok dito sa Wapagi, sa Wamaw. Karata na Paul Riau ang lapiti kayo. Kayo na pasok dito. Utang strike, karata Riau ang lapiti kayo. Kasi luno po kayo pitcher cutter, so katanawa sa Wamaw, karata full count. Full count ang batter sa lapiti kayo. Lasino po pitcher mga cutter dito Kuwis Bucky. Alas shortstop tapper sa wakorti karata Kuwis Keso mararalak first. Sa mararalak second, save on second. Ang magkakarir, pula, uta po second. Men po tayo mo. Diktawa mo. No batter isma. Okay. Men po tayo mo. Damian Samuel. Tayo na po dito. Sa Wapagi, sa Wamaw. Karatan Paul Riau ang Limion. Karyaw na po kaganap. Pitcher kaganap. Cutter ata. Strike. Karata Riau. Ang lapiti kayo, runner po second, no out. Kasiluna po shock, nawawata. Strike silu. Karata out ang lapiti kayo. Out ang lapiti kayo. Then po tayo third baseman Francis Solomon. Out ang team red. Runner po second. Pitcher kaganap. Catcher mo nalalahat. Kayo na pa dito. Strike, Karata Riau. Strike Riau on Francis.
Karyaw na po picture sa kawan Katarata Francis Toki Pitanawawa second moment kisau tapar sa wakulti Arata nita kuyaw po Facebook Chris Tota po third Francis Tota po first Tamo na nanpok itinar Auteo on left kaisu runner na po third for first picture kawanop katang katar kayo na po at ito sawa mau karata po riyaw picture sa kawanop karyaw na po sok na awawat ito itner baki sa walil karata strike riyaw ang team red kaya mo picture sa kawanop kasilu na po sok at ito sawa mau full count on left kaisu runner for first third one out last no po kakonop shock kata itner panpaki sawa pagka pa strike karata strike ria at strike string silu karata 2 out on left kaisu utang pagkarin mo man ko sila tayo mo man pag tayo mo Josie Osei 2 out runner for first second picture kawanap pasok na awawat ito Joseph Brockilel forward po third and way left tapper sa Sawakulti karata Nita Guiwiawi Francis Sato third sa Kesel Putan run home Josie Osei Brockila run home and fourth timer Pillar Ada Pillar Pok ala second tapper kaseta first sawa tapper lang arata Pillar Darara ala second Wala man na sa two out runner na po second mentok timer pitcher sa left kaisu Corten Cornelius pitcher on two out kayo na po shock Corten Pog pitala na awawa Rasi Paki tapper sa walil Babol karata strike riyaw ang left kaisu 2 out runner po second strike riyaw 2 out runner po second pitcher mongta Gatar na po Gordon Pog Sugtanawa was shortstop mga Winey Paki tapper na kurap riyaw lineup tayo mga 50-50 rubber ticket para in tala epugili sekono kena open ticket dan payamau kan wata karenang tala epugili okay sa sila porta so matong napungan walin lefty kayo Wayne Sogas taga lefty kaisu Wayne Matalani tayo maten mamina silisag wanaw riyasak riyaw Sapon okay Sapon kamanlawi ko ato manut uang walin PPOI lefty kaisu kailangan ng kamamin kasilu sa sila porta na isa si sawan matong piyawan ng matong ranaw utan matong mau kasilal kaya PPOI kumakaman PPOI sa simagin kamakarpungo masisawas